Oh, magid jula? Pagkabatot-patot yung gusto kayo. Sarang malayo na kami man. Ang bangos tao. Ang tao yun. Katlo sa kita mga Kaya makapoy pa natin. Kaya nila. Lapit na po. Kaya kalau magagambay, kaya ito.
Saan? Lagi para kalian. Huwag ka mo. Ay, hindi mo. No. Kasi yung sumumari, magpapait sa ano. Ang yung sumumari, pait mo. Oh, magpari. Uy, malalakbay na dito. Ala. Ala. Ay, dali, ano kayo babiyahan yan? Ay, nako, mati! Ay, no, tinubas! Kaya na ko ay para kalian. Ay, naman, tinubas! Ayaw, no. Galak ka ka. Paano matinulas? Ah, matinulas. Ayan na, mga Ay, di ba? Bakit pera yan ang puta? Grabe sa tao. Hindi mo po